Mabuhay, maayong gabi sa tanan akong followers, viewers, and supporters. This is Alexi Fernandez, taga Davao City. Guys, since yesterday, July 27, and even up to this day, my heart is rejoicing. I am very happy and I am very grateful to my Creator because I have reached the 29 years in the service sa company nga akong itrabahuan. So, grateful ko sa kuang magbubuhat, my God Almighty One. Since 1995 and even up to this day. Guys, 29 years is not a joke. So this is a God's blessings. Ang ako ang success, ang ako ang achievements, ang ako ang accomplishments, this is an amazing grace, blessings. Biyaya ni siya guys, grasya ni siya gikan sa akong magbubuhat. So thankful ko sa iya ha kay para sa ko ang pinaka-exciting moments nako, pinaka-grateful, pinaka-achievements nako is the people that I have met. Ang mga tao nga akong na-meet guys, natabangan akong trabaho, na serve nako sila, come and go lang pod. Na nawala, na ining abot na apoy nawala. So ang tanan guys, panalangin ni siya sa ako ang Creator. Wala ko'y dapat ipagmalaki. I've always put humility in my heart. I am so humble. Thank you and to God be the glory. God bless everyone.